vaccination center. Sana nga mabaksinan para hindi sayang yung pamasahe ko, guys. Tala, guys. May booster shots na ako. Sakit. So, ito yung Kuwait Vaccination Center, guys. Yan. So, tapos na akong magpa-booster shots. Ito. Meron na akong card. Ayan, for the first. Ito na yung ko, guys. Booster shots. First booster shots. Ay, alam nyo, yung booster shots pala, siya, 0.25 ml. Yung first, second dose, lang siya, 0.5 ml. So, ramdam na ramdam ko yung difference kasi ang bigat, tapos masakit. So, ang ginamit sa akin, Spike Vax. First time ko makarinig nito, So, same location yung sa ko dati, guys. Yung sa vlog ko dati. Diyan pa rin. Doon pa rin. Kaya, ang hirap pumanap ng taxi dito. Masyadong mahal. So, diyan namin binili yung relo ko, guys. Yung latest na relo ko. Doon. You wanna go play? May na, guys, so. Wow. Dito ako sa Marina Beach Park, guys. Yan, maaraw pa kahit 6:30 na ng gabi. Pero may araw pa. Galing akong patusok ng booster. Yan, bago na yung suot ko kasi yung suot ko kanina natapunan ng ketchup, kaya eto, bumili ako at sinuot ko agad. So yan, guys, maliwanag pa dito sa Marina Park. Yan, natuwa lang ako sa dami ng ipon, lalo na yung Mayna.
kasi soon hindi ko na sila makikita kasi 'di ba ano, mainit dito. Ayan, may mga pigeons, doves, then namulaklak na yung ano guys, so palms. Hindi ko alam kung anong uri ng palms to. Yan, alam niyo ba kung anong palms to guys? Ganda. Hindi naman to date palms. Iba yung dates. Ang bulaklak guys, so kaso ay ang daming bubuyog. Yan, may mga bubuyog siguro pag ano may araw pa namumukadkad to. Ano na kasi ngayon gabi na kaya tulog. Pero maganda pa rin tingnan. Ayan, yan, ganda ganda. Or nandito na ako sa Lulu Hypermarket guys. Mapapansin nyo, ayan, color black na naman yung suot ko. Pangatlong beses ko na tong ano, palit guys. Kasi parang ano, hindi ako comfortable sa suot ko kanina. Kaya ano, nagbihis na naman ako. Buti yan, kasama ko yung asawa ko. Kaya bumili lang kami ng bagong shirt. Ayan, color black. My favorite color. Go-grocery na naman kami guys. It's our weekly task. Kasi off ng asawa ko. So, magpapaalam na naman ako. Thank you so much for watching. And see you sa next kong vlog. Bye!